istorya lang kita. Hoy, lan man doy. Ba, ini sih. Istorya lang. Ano, ere. Si pinasikat. Kasi bukit mo na. Oo, simple lang. Oras sa program. Para sa kila. Rakil. Ano kila si Oray TV sa ako. Istorya kita, istorya kita. Para inyo rin kami. Kito ko dyan Ang ko. problema lang, oray paka-play ako. Ay, mo na istorya. Oras sa programa. Oray kasi alas 3 ang programa san ko. Oo. Ninyo riganin nila tigla. Tawagin ko na lang. Sabay-sabay na ba? Nakainom ko na rin tala. Nakainom ko pagod ako. Patal na kay. Huli pag babalik pa kami sa. Pero mabalik ka tapos sin. Oo, Pwede pa. Ay, ibo. waray na ako kuan. Hoy. Sabi nga na siya ni Dalagi. Ano? Pare. Ano?